Sama-sama tayo'y magsaya, kalimutan na muna ang problema. Lahat sumabay, magkahawak ang kamay, abutin ang tagumpay ng buhay. Halika na bumangon, tayo ay susulong, labanan ng hamon sa buhay, wag uurong. Huwag mag-alala, di ka nag-isa, nandito kami, may karamay ka. Sama-sama, sama-sama, ang lahat magsasaya. Kapit kamay, huwag nang malumbay, lalong titibay, basta't magsama-sama. Huwag nang makasimangot, easy-easy lang ang iyong mga problema, ingitin mo na lang. Kay sarap pagmasdan ating pinagsamahan, walang iwanan, magkasama kahit saan. Oh! Sama-sama, sama-sama, ang lahat magsasaya. Kapit kamay, huwag nang malumbay, lalong titibay, basta't magsama-sama. Alegria Farmers karon. Sugod na mo Alegria Farmers, perting padyaa, libre snack, may hako, libre tanan. Isa may sponsor ng snack. Ang sponsor din ng among snack karon si
Mr. Noel Lumarda, Kagawad Noel Lumarda, inupanan sa among kapitan nga si Jernigal Simpron. Muna, daghang salamat ninyo nga kami inyo may itagagis na Academic Kutasan. Niyaya mong mga tanom karon, nami sikwa, nami kamatis, naiapla na mong tangkong, talong, kalbasa, okra, batong, o nami mga kuwang pansidlings, among si kapitan among kapitan, na imong palit sa among sidling, sama sa kapayas, sili at sal, pipino, palya. Mao na nga kanang upat ka klase nga mga seedlings si Kapitan Simpron na among mubahala na with fertilizer paning ijang paghatag ini with snack og fertilizer ija tanan mao ni nakalami sa among kapitan diri sa among alegria. Supportive kayo sa among kalihukan kung unsay among kalihukan og sa among kagawad nga si Noel Lumarda. Moy silang duha dun may gapatigayon ini nga mahimo kini nga among Alegria Farmers ining panahona. Nga daghang salamat kaninyo kapitan og ni Kagawad Noel sa inyong pagtabang kanamong tanan nga taga Alegria. Ikaw ra inday, ang gusto kong makaubah sa kanunay.